Good day po, ayan mga sir, mga ma'am. Opo. Bali, ang punta po natin sa may barangay Sabangan. 30 minutes po yan na off-road. Siyempre, asahan nyo na po, maulan. Uuwi kayo dito na puro putikan. No? Bawal po tayong bumaba ng ating ATV. No? Bawal po bumaba ng ATV. Then, pinagbabawal po dun sa lugar para hindi po natin maano yung palit nila dun sa lugar. Bawal po magdala ng pagkain, bawal magdala ng sigarilyo. Kung tubig po, pwede kayo magdala. No? 30 minutes po yon yung ating off-road na adventure na yon. And then after po nun, mga 10 to 20 minutes naman, on-road. On-road naman, papunta naman po tayo sa may Bolo Beach. No? Sa may Bolo Beach po, 10 to 15 minutes, pwede kayong mag-side viewing po doon, mag-picture-picture or anything po. Pwede kayo yun. Pwede na po tayo bumabaw doon ng ating ATV at itong ating ATV. Ayun, paalala ko lang po, meron po kasi kaming waiver, anumang aksidente, makabangga kayo, mabangga po kayo, pasensya na po, kami po ay iiwas sa pananagutan. Kaya, ano lang po, no? Sa likod lang po kayo, one line lang po tayo, then meron po pinaka-tour guide, susundan lang po natin. Kapag meron pong emergency, busina lang po. Busina lang. Pag, kunyari, malilate kayo or naiiwan kayo, nagka-problema ng ATV, bubusina po kayo. Tuwing kakanan po tayo, tuwing liliko, kanan or kaliwa, hihinto po tayo. Yan, maraming salamat po. Enjoy po natin yung ating adventure. Good day everyone, yan, sa mga taga-Alaminos, Pangasinan, yan, magandang hapon po sa inyo. And magte-trail po kami, adventure, going to Bolo Beach. Yan, papunta po kami ng Bolo Beach, almost 30 minutes to na rough route na mountain adventure. Yan, medyo maulan, mas exciting ito, no? Then siguro mga 20 to 10 minutes inaanyayahan ko kayo ulit, no? Inaanyayahan ko ulit kayo dito sa aming resort, Villa Verde, YP4K Villa Verde Resort. Sa mga gusto maka-experience ng ATV, yan, or UTV, ito po yung aming UTV, no? Sa mga gusto po maka-experience, ayan, mag-message lang po kayo sa aming Facebook page para malaman nyo kung magkano ang rates nitong aming mga pinaparentang ATV. Huwag nyo pong skip yung ating video, panoorin nyo po, no? Para makita nyo yung aming pupuntahan. Ayan, tama-tama po, medyo maulan. Ayan, watch out!
You got me running, got me running. Shake it, shake it, shake it, baby. Raise your hand. Oh, no, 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 no. Shake it, shake it.